Good morning guys! Welcome back to my channel. So ngayon, pag-usapan po natin yung isang babae po na pinatay po, ginasa po, tapos binalatan yung mukha dun sa Bangkal, Cebu po. So before that guys, please subscribe na kayo sa aking channel and please click the icon below. So ayun na guys, pag-usapan po natin yung babaeng pinatay, ginasa, kinuha yung kanyang mga dito po sa leg, yung kanyang dila at esophagus at binalatan na parang muka. So ngayon, ang tanong guys is, nahuli na po ba yung suspect na pumatay doon sa babae? So sa ngayon, ang sagot ko dyan is yung ating mga kapulisan ay under investigation pa po. Pero meron na po silang person of interest kung sino talaga yung pumatay. Pero hindi pa po yan finally po na yun na po talaga yung suspect. So kalungkot lang isipin is binalitan na dun sa ibang news na meron na daw ang suspect, pero sabi ng PNP wala pa daw, person of interest pa lamang po. So ngayon, meron isang angry netizen po na hindi niya matanggap na sa ginawa doon sa babae. So ngayon, nagbigay po siya ng 500,000 o kalahating milyon. So ayan guys, tignan natin. So ito guys, tignan natin guys. An angry netizen has offered 500,000 on the killers of Christine Silawan to speed up the finding of the killers. Let us help one another so justice can be served. Yan, natin natin to. So ayan na guys, netizen who wants justice for Christine offers 500,000 bounty killers. So 500,000 po yan. Si Don Davis, an American with heavy base in Leyte, was so furious that he offered 500,000 bounty for the arrest and conviction of all those involved. So ayan na nga guys, kung sino po yung nagkakilala po dun sa pamatay dun sa bahay, sana po ay ituro nyo na po para po ay makakuha po kayo ng reward. Malaki-laki din yun, 500,000 o kalahating milyon. So sana po ay magkaroon na po yung hustisya ng kanyang pamilya, kasi kawawa naman yung pamilya walang awang pinatay yung kanilang anak. So estudyante pa sa sabi po ng taga sa HR guys ay wag po daw patayin yung suspect kasi daw respetuhin pa daw yung human rights violation. Tama ba yung respetuhin guys? Para sa akin kailangan na po talagang mamatay yung suspect kasi kadimunyuhan yung ginawa dyan sa babae, wala awang pinatay. So ngayon, sana po ay mahatulan po siya ng kamatayan. So sana po ay mabalik na yung death penalty dito sa ating bansa para yung mga rapist dito sa ating ay mabas-bawasan na, kasi dumarami na po. Kailan lang po mayroong binalitan na isang bata, pulis o ginasa at pinatay din. So wala talaga, kailangan na talagang may balik yung death penalty sa ating bansa. So tanong ko sa iyo guys, dapat ba ibalik dito sa ating bansa ang death penalty? So guys, kung oo hindi, mag-comment na kayo dyan sa baba kung saan ayon kayo na ibalik yung ating death penalty. Yun nga guys, thank you for watching and please don't forget to subscribe my channel and please click the bell icon para po ma-update po kayo sa aking mga bagong video na i-upload. So thank you, God bless.